Hi mga kay Snoopy Love! May plano ka bang kumuha ng shipo? At wala kang idea kung ano ang advantages at disadvantages na isang shipo. Kung gusto mong malaman, just keep on watching. At sabrong ma-appreciate ko po kung makonsider niyo pong isubscribe to yung channel ni Snoopy para masubaybayan niyo po ang journey namin ni Snoopy. Maraming salamat po. At ngayon, pag-uusapan po natin, una, yung um, ano ba ang isang Shippo? So, ang Shippo po ay isang kombinasyon ng shih tzu at poodle. Ito po ay maliit na klase ng aso na pwedeng, at pwedeng nasa loob ng bahay o sa mga apartment type po. At ang, um, ang um, timbang po ng, ng shipo nito, mga Shippos, ay nasa 8 to 18 pounds at ang taas naman ay nasa um, 8 to 18 inches. So, ang lifespan po ng isang shipos ay nasa 10 to 16 years. Pero depende po yan kung may nalaman po kayo or ilang years na po yung mga shipos nyo. Um, pwede nyo pong i-comment sa comment, um, comment sections. At kung may mga nalaman po kayong mga kaibigan nyo na may, mayroon silang shipos at mga ilang years na po yung mga shepos nila at una po nating talakayin or pag-usapan ngayon ay yung advantages muna ng isang shippo. so ang maganda po ng isang shippos ay ang kanilang personality sila po ay mga matatalinong aso at napakalambing na aso sila po ay kulang sa pansin humbaga so gusto nilang pinapansin sila palagi at itong Shippo ay napaka-playful pag um, time na po nilang maglaro is napaka-energetic na aso. Pero kung gusto namang matulog, eh, mag, matulog po talaga yan. Ay, ayaw niyang, ayaw niyang magpa, magpa-disturbo pag matulog. Pero pag, pag magising yan, ay napaka-energetic. Gusto maglaro palagi. Mapagmahal din itong aso na ito. Um, lalo na pag ma nila yung yung love mo sa as, as a fair parents or as a family so lagi lang yung sunod na sunod sa iyo lalo na pag galing ka sa trabaho at dumating ka ay talaga namang um, gusto niyang magpakarga so yan po yung na-observe ko kay Snoopy safe naman to pag may kasama kang mga bata sa bahay so mag enjoy talaga kayong lahat pag may shipo kayo kasi napaka-playful at energetic na aso ang gusto ko lang din magdagdag ng impormasyon about sa shipo lalo na doon sa mga mga uh, tao na gustong kumuha ng shipo or kumuha ng aso na nasa apartment lang. So, masasuggest ko itong shipo kasi itong shipo hindi po siya um, sa observation ko kay Snoopy hindi po siya laging nag you know tumatahol. Tumatahol lang ito si Snoopy pag uh, magpapansin. Gusto ng, you know, gusto lang bingin at hindi mo pinapansin. So, tumatahol talaga yan. At gusto niyang, you know, nakatabi sa'yo palagi. So, yan po yung, yan po yung personality po ng isang shipo. Ang shipo ba ay high maintenance? Ang sagot, ang sagot ko po niyan ay hindi. Hindi naman high maintenance yung shipo. Hindi din siya low maintenance. Yung sakto lang na, maubos yung pera mo, magusot yung bulsa mo. Uh, yeah, hindi naman talaga high maintenance tong shippos. Pero, kailangan mo rin silang, you no, know, uh, bigyan ng oras sa uh, pagtutotbrush ng ngipin nila. Kasi, prone po, to, prone po ang mga shippos sa mga dental, dental issue sa kanila mangipin. So, gamitin nyo po yung, magamit kayo ng toothbrush sa, para sa aso at toothpaste. May video po ako kung, ano, uh, o may video pa ako kung saan ko binili yung toothbrush at toothpaste para kay Snoopy. So, yun, maka, may link din akong nilagay doon. So, iti-check nyo po yung uh, video ko. At i-trim nyo rin po yung buhok nila. Kung mas maganda, kung mga 3 months pa taas, mas maganda i-groom e, e na po yan. I-groom e na po yung mga sheepos ninyo. I-punta e, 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 nyo po dun sa grooming salon. Kasi lalo na yung mukha nila, uh, doon sa mata, pag mataas yung buhok nila, ma possible po kasi na matusok yung mata nila sa mga buhok. So ayan po si Snoopy. Ah, uh, bata pa po kasi si Snoopy, mga 2 months old pa. So bawal pa pong hindi ko pa po siya pinagroom Pero yung sama-tanya, sa inano ko yan, in -tri -tri ko yan para hindi matusok yung mata. At ang sunod naman natin pag-usapan is ano po yung disadvantage ng isang shippo. So para po sa akin, ang disadvantage po ay prone po sila sa anxiety, separation anxiety. So hindi po sila pwedeng iwanan na mag-isa sa bahay na matagal na oras. Kasi gusto nilang palaging naka, you know, nakapaligid sa kanilang mga fur parents or sa kanilang family. Diba? So yan po yung um, disadvantage lang ng isang shippo. Pero, yun lang po yung um, na, tingin ko na disadvantage. So, sana naman ay you know, nagustuhan nyo po itong video na to Maraming salamat po sa panunood.